Ano naman talagang laman loob. Well, kinuha ko. Parang yung pinanood natin. Kinuha ang lamang loob. Wala. Sobrang puno. Huwag mo kumpanin. Hindi. Natapon. Bakit tayo? Napuno. Natapon? Oo. Puno eh. Makaw. Ano? Uy, doon. Hindi na Bakit ang dami mo kinain? Ano na ako eh. Yan ang haris. Mamimira tayo sa ano. Mamaya na pagbayo. Corintay City. Ano na siya? Tingnan ko na. 47. Mas matanda ka pala ako sa'yo. Uy, matanda na rin ako. Mas matanda ako. 54 ako. Ganito ang paggawa ng ano haris. Ginabayo-bayo. Laman